Init, uy. Hello guys. Dito na naman ako sa ang init. Sa Pets Market. See? Birds and Animal Market. I will show you what is there inside. Ang mga kapatid ko. Wow, nice. Ang ganda sa mga birds. Ito ang birds section, this side. Ayan, ang birds. Ganda guys. Ang ganda ng mga langgam kadakhan, oy. Ayun. Asaba, ang ingay guys. Na, mga pula. Iba-ibang kulay. Kundo. Yan ang pula, ito ang orange color, yellow. And this is the yellow color. Ayan ang mga pusa. White ang cat guys. Hello. Ang Diyos ko. Ayan ang itim. Dito tayo sa mixed color. Ayun, kagwapa ni mo, kaganda. Tapos may isa pang mataba na doon, natulog siya. Ay, tulog. Natulog siya. Ayun, ang isa kataba, natulog. Ayan. Nice bird. Yan, tapos ito ang mga yellow color. Wow. Yeah, see the baby of the squirrel. Wow, see, nice. Ang pigeon guys, kadami oh. Ayan, tulog ang iba naglalaro. See the pigeon guys, is very big. See guys, the falcon. It's big. Oh my god. Nandito talaga lahat kamukha ko. Oh my god, it's very nice. See, check the color guys. Oh my god, nice. Green color. Oh my, oh so sweet. So sweet the birds. Oh my god, naghalikan sila. Sana all. May turtle din guys. See the turtle. Yan, turtle yan. Yan. Small bird. Ito. See, wow, very nice. The small birds. Oh, cute. Oh, very so cute. Small birds. And then, this is the small chicken. Wow, I miss this. Oh,
Awa guys, oh different color the birds. Hello, ganda naman, different color. And this one also. I think looking here is good. Ah, nice. Oh my god, very nice. Different color. Very nice. Here. Ito ang provision. Makasawa yata itong dalawa. Kasi tingnan nyo, naglalaro silang dalawa. Guys, ang small duck nila. Oh, ganda oh. Alam nila na po. Binidyohan ko sila. Talagang nakaharap silang lahat. Then the small rabbit also. Yay, oh my god, so cute. Ito ang big duck. My god, parang kakainin niya ako. Big turkey. Parang galit na galit siya. Ang mato, nakaharap sa akin. Guys, ang big peacock. Ayan, ang ganda oh. Oo. Eh, ayaw nila buksan ang ano nila, pakpak. Ang ganda sana tingnan kung bubukas yan. Ayan oh, ayan. Peacock. Tingnan yung big chicken. Ang ganda niya. Oh, ang sarap dito asalon. Ang sarap isabaw eh. Kaso takot ako. Iwan ko ba nga nandito na ako. Wala na ako space. Maawa man ako magpatay ng mga manok. Na ako talaga ang papatay. Maganda sana to kasi native chicken. Andito pa guys, oh, kaganda oh. Kadami oh. Yan, ang sarap talagang sa bawon ba? Native chicken. Sobrang hindi ko na kaya na ako talagang papatay sa manok ba. Maawa na ako sa manok. Yan, ganda oh. Ganda, naalaala ko tuloy sa Pilipinas. Ang sarap sa sabaw nito guys. Sa native chicken. Hala. Tingnan nyo guys, para siya mga bitin. Yung squirrel, ganito pala to. Wala. Ayan oh. Nagpunpun sila sa baba. Ang mga squirrel. Ayan, nasa taas din ang iba. Wala, para silang bit. Para lagi silang snake. Ngayon pa ako. Wala. Tingnan nyo guys, ang ganda tingnan. Different color of birds. See? This is the yellow. Have blue also. Orange and green. And this is black and red, pink. Wow, ang favorite color. Pink. Wow, ang ganda. Hello guys. Ganda eh. Yellow at saka blue. Tapos ito ang orange at saka green. Tapos ito naman ang pink. Pink at saka black. Wow!
basta ang ganda. Ito pure white. Wow, ganda. It look like in heaven. Pure white siya. Ganda. Ito yellow and blue. Green. Ayun, yellow. Ito naman, oh. Parang ito isa. Ang ganda. Ito yung aquarium nila. Yan. Benta nila na isda. Ganda. Orange, tapos itong white, at saka black. Yun. This shop is all, guys, this is the shop for the birds, chicken, fish, market, but live, huh? And this one, the chicken also, I remember of the Philippines, that native chicken was very nice, the soup.